Hi guys! I'm Miss Kim and welcome back again sa aking YouTube channel. So for today's video po ay another tutorial ulit, and ang aking isi-share na tutorial ay kung papaano nga ba tayo mag-customize ng ating YouTube channel link or tinatawag po natin na URL. So sa mga interesado po dyan, stay tuned, and bago po tayo mag-start, kung hindi pa kayo nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, please click the subscribe button and also yung bell po sa tabi niya para lagi po kayong updated kapag may mga bago akong video uploads. Kung paano po mapalitan ang ating YouTube channel link, so pinakauna po natin kailangan gawin ay pumunta po tayo sa ating mga browser. So sa akin po, ang gamit ko po ay isang Android phone, and ang pupuntahan ko na browser ay ang Chrome. So open ko po muna siya, and then po dito sa search button, i-search nyo lang ang youtube.com. After po nyan, make sure po na nakalagin na ang ating mga YouTube channel account. So, pag once na nakalagin na, makikita po natin yung ating profile sa may taas, dito sa gilid. Ayan. So, i-click lang po natin yan. And then, may makikita kayo ditong Creator Studio. So, yan po yung i-click natin. O kaya naman, pwede kayong rumekta, mag-direct na kayo sa ganito, studio.youtube.com. Ayan. studio.youtube.com/channel. So, pwede na po kayong mag-direct sa ganun. And then, continue to studio. So, ayan, mapupunta po tayo sa ating dashboard. And then, punta lang po tayo dito sa customization. Dito sa may baba ng $sign. So, dito sa customization, makikita natin dito yung tatlong klase, itong layout, branding, and basic info. So, ayan. Ang next na i-click natin ay ang basic info. So, dito sa basic info, dito rin natin makikita yung ating about section, kung ano yung inilalagay natin. Katulad nitong sa akin, hello, welcome to my channel, blah blah blah. And then, dito sa baba, nandito po yung ating channel URL or channel link natin, YouTube link. So, dito sa baba niya, ng link, merong nakalagay dito na set a custom URL for your channel. So, ngayon, ito yung ating i-click. And then, okay, zoom natin. Custom URL. Give fans an easy to remember web address for your channel. So, ang pipiliin natin guys is yung madali lang pong matandaan. Okay, so ito yung suggested niya. So, pwede pa natin siyang dagdagan. Pwede tayo mag-add letters or numbers. So, mas okay na po yung ganito lang. Kung ano yung pangalan ng YouTube channel mo, yun lang din yung ilalagay natin sa ating customization URL, sa customize URL natin, para mas madali po siyang ma-memorize ng ating mga viewers, or sa mga bago pa lang na isinasuggest natin yung ating channel, mas mabilis nilang matatandaan. So, sa akin, ito na yung pipiliin ko. Wala na po akong idadagdag. Okay. So, after nyan, so wala na tayong babaguhin. Punta na tayo dito sa may taas.
So, nakalagay dito, view channel, cancel, or publish. So, click po natin ang publish. So, ayan. Confirm custom URL. Once a custom URL is set, it can't be changed or transferred to a different channel. Your custom URL is ready to be set to, ayan, yan na yung aking link. So, miskim yung dulo lang. Madali lang siyang tandaan. So, click na natin ang confirm pag sigurado na po kayo. And ayan, changes publish. So, okay na po siya. Try natin i-search yung aking YouTube channel link. So, copy ko lang ito. Yung aking link. Ayan, nakopy ko na yung link. And then, mag-open po tayo ng new tab. At i-paste po natin yung ating link na bago. Ayan yung aking bagong link. So, isa-search natin siya kung nasa-search na nga ba talaga. So, ayan, pag na-click na po, ay pag sinearch po natin yung ating YouTube link na bago, so magda-direct na siya sa ating mismong channel account. So, ganyan lang po kadali magpalit ng ating YouTube channel link kung paano mag-customize ng ating URL. So, I hope po na nakatulong sa inyo itong video tutorial na ginawa ko. And kung oo po, pakiclick na lang ng like button. And also, kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, pakiclick na lang din po ng subscribe and yung bell na nasa tabi niya para lagi po kayong updated kapag may mga bago akong video uploads. So, that's all guys. Thank you for watching and see you in my next video uploads.